coworkers, magluluto tayo ng sardinas na may kangkong. Ayan. Kangkong at black beans. Okay? So, magta-try tayo ulit ng ano pa. So, see you ulit. Ayun, good morning mga coworkers. Magluluto tayo ng sardinas na may kangkong. Ayan. Kangkong at black beans. Okay? So, magta-try tayo ulit ng ano pa. So, see you ulit. Hello, ito, magluluto na tayo. Ayan, yung bita kong kamatis at saka sibuyas, bawang. Ayan po. Magluluto tayo ng black beans na may kamuting dahon. Wow. Ayan po mga ka-workers, mga OFW, mga kababayan ko. Ngayon po ay linggo, mga kaibigan ko. Kaya ako ay magluluto ng aming lunch. Tapos mamaya maglulubin ako ng tinapay na pero pita, ang tawag sa Greek, na may cheese sa loob para sa almusal. Luluto kami advance kasi papasok ko, tapos si Mrs. Titinta o may pupuntahan doon sa event para mag-vlog kasi vlogger nito, mas sikat sa akin sa Greece. Okay, yan, gumagalaw ko, sinahawakan ko lang. Ayan po, pwede na ilagay ang sardinas na. So that is sardinas. Kasi ayaw nyo sa hipon, dito ko sana hipon yan. Lagi lang kumakain ng hipon. Ayan po, pwede na ilagay ang sardinas na. So that is sardinas. Kasi ayaw nyo sa hipon, dito ko sana hipon yan. Lagi lang kumakain ng hipon. Nakaka-cholesterol at high blood. Kasi isa kumakain ng baboy, hipon, sardinas, isda, nagsa. Kasi ako na yung pinulang manok na sa kanya lang. Ayan, sulit natin ang black beans. Sabaw. Cholesterol at high blood. Kasi isa kumakain ng baboy, hipon, sardinas, isda, nagsa. Kasi ako na yung pinulang manok na black beans. Kabayaan natin mag
Ayan po, ka-workers, kumukulo na. Hindi na ilagay ang kamuti, dahon. Wow! So, babayaan natin ng ilang minuto. Maluto ang kamote. Okay, doon naman tayo sa nuubin natin na tinapay. Yan natin. Ito pong almusal namin. Ayan, pero pita. Ilaw pa. Okay. Hello. So, pahinga na tayo. Habang natin luto. So, ngayon, linggo. Stay a while. 4 na oras. Kasi tubig niya yung tubig pa rin. Hindi nagbabago. So, where I don't know. 4 hours na trabaho yung malililig. The river just flows. Baka luto na. Ayun, luto na po. Ayan. Ating gulay. Luto na po ang gulay na kamuting may sardinas na may beans. Okay. So, cooking. So, habang natin maluto ang tinapay, yan po ang halaman. Yan po. Habang tayo nag-aantay na luto natin. Pagbukado. Sa burgers. Ito pa ang ating limon. Kumpare ko tapong basura, ikumpare ang tapong basura. Ayan po, ini sa kabila. Yan. Ito pong labas namin. Ito kapitbahay ko. May mga halaman din. Grabe yung brick ko. Ayan po. Tuloy ang ating inspection sa binabintana ng ating basiliko. Basil.
Marami sa baba ka ng bukas ng tindahan. Tindahan sa atin. Meron din ako camote. Kapit ko ng dito pa. Saan na tayo? Ayan po, sikapin natin yung ating ginagawang tinapay. Ayan po. Ayan po ang tinapay, luto na po. Homemade bread. Gawa ko po yan. Okay? Almusal namin mamaya. Right. Dami ah. Okay. Luto na. Patayin na natin. Okay. Mga ka-workers, mga OFW sa ating European, kakain na tayo, breakfast time. Yan po. Luto na po yung tinapay with noodles, with juice. So, eat now. Breakfast morning for Santi. Okay? Masarap. Noodles na Maggi na may itlog. Yan po. Okay. Kain muna tayo. Bye-bye. Sige po, hanggang dito na lang po tayo. Dahil luto na ang lahat, well done na. May tanghalian na, may almusal na. Kasi oras niya, alas 7. Advance ako magluluto ng tanghalian namin kasi aalis kami. Para pagdating, initin na lang. So, magandang linggo sa inyo. Good Sunday. Sana maligayang araw nyo at masayang buhay. So, bye-bye.